Alimango! Tuway. Ilang percent ka na lang? 10? 10? Isa lang. Cake mo yan. Dili ka. Cheers. Jamin daw. Ano kasi yun? Ang mga tao ba nang linya gud sila tanan no, nag-slow mo ang tanan. Di na mag-life vest? Diretso na ni? Kanino kailangan i-grade? Okay na. Tama pa ba ni? Uy! Go. Jump. Ambak. Tama lang. Murag hininga ra gid nimo ang imong dapat kuanon. Pagalawon. Dali ra ba ni matuwa? Uy! Hala, di lang siguro ta magbangga ninyo na. Uy! Naba. Naligi mo pa duyan diri, one piece, ikaw ra duyan. Kumot ba di? Aman doon dito sa spring, ang source, jud water source. Dito po dito sa mga Anakundahan. kanan sa Anaconda. Mga balik. Nakuha na magbitin dire ko eh. Daghan. Wala pang pandiri ulit. Di man to dili makuha na ng kuan init. Wala pa ulit. Nakita ninyo ang mga bitin sa taas ng kahoy. Nakapulupot. Katong sa Tuong lang naman tas mga kuan. ano taas. Sigma una ni. Hello, ako po yung inyong hinahanap.
Good night day mo. Pwede din mabalintong. Dahil mabalintong dyan ni Dayo Balintong, na. hindi dito. Bala, dito ang tanan. Kanya-kanya mo niyang sulsa. Ha? Ano buhayaw? Ano bigyan ko mo? Ano buhayaw? Yang kita na mong unit niya. Ano tala mo na yung video? Ano na tuwa? Ay, na may discover Wala na kayo liwanan na On spot, spot. Ay, gwapong liguan Andre. Ano guys? Ibo kayo, oh. Laptrip kayo, Andre. Ano mo buhayaw? Ubangke ka mo ang bangka. Buhaya, lalong mo ang tubig. Magkanya-kanya na lang. Si Jay. Wow, ano nice, no? Dayo mo buong ka ay matumbag jud yata pag may bitin. Kanya-kanya naman dito din. Sa mga tanong niya. Si Campeliaga ang pinakagwapo ganyan na.